umaga pong muli sa inyo. Welcome back uli sa aking channel. Nandito naman po ako ngayon upang gumawa ng greenhouse para sa aming mga halaman. Ang gagamitin ko po ay recyclable material, yung nakikita nyo po sa aking likod. Bigay po yan ng kapitbahay. Igagawin ko pong greenhouse kasi ay mga halaman namin dumadami na rin naman. Mahilig talaga yung asawa kong maghalaman. Kaya request niya sa akin, igawa ko ng magandang greenhouse. Tama-tama naman, mga 5 buwan na yata itong binigay ng kapitbahay, hanggang ngayon di ko nagagawa. Sa dami na rin ng iba pang mga gawain sa bahay, naninigli ko talaga. Sayang pag di ko na ikabit. Nagagalit na sa akin asawa ko, kailangan gawin ko na. Ayan, dito ko po igagawa. Yan, gagawa ako ng bubong dyan. Ayun po, bumili na po ako ng mga tubo na gagamitin dito sa aking greenhouse. Ayan, nakikita nyo po ba? Nandiyan sa may baba. Ayan. At ito naman po yung mga halaman ng aking wife. Tinabi ko na po muna sa isang tabi. Parang habang ako'y nagagawa, hindi naman siya ma-damage. Dito yung iba sa labahan namin. Medyo magulo po siyang tingnan ngayon kasi inalis ko po siya sa pagkakaayos. Para lang makapag mabigyan daan yung mga gagawin ko. Ayan, ayan siya. Madami-dami na rin po yan, ano. Pag naigawa ko ng magandang lagayan yan, panalo na. Ayan. Karamihan po kasi rito sa mga halaman namin, hindi po pwedeng maghapong nabibed sa araw. Kasi nasusunog ang dahon. Mga rainforest po kasi siya. Ayan. Doon po tayo sa harapan. Pakita ko na rin po sa inyo. Dito po keso. Ito yung ibang halaman namin. Ito, kaya nito sa araw. Nakapag-hukay na ako kahapon. Ngayon, mag-hukay pa rin ako. Isang butas pa yung natitira. Dito, gagawa ako rito ng butas para sa poste ikakabit ko. Ayan, kita nyo po ba? Kakalasin na po natin ito. Sisirain muna natin yung ayos ng halaman ng aking wife. Ayan. Yan, kaya niya yung init ng araw, mga pang-araw talaga yan. Pero yung golden photos, naka-adapt na lang sa araw yan. Ang ganda niya, di ba? Ito naman, may mga San Francisco ko rito. Yan, may mayana. Ganda ng mayana, oh. Yan, alisin muna kita mayana. Mamaya ka na, mayana. Yan. Dito, maghuhukay ako rito. Ay, natuyo. Ang bilis niyang matuyo. Kawawa naman. Ayan. Okay. Yung process puli ng paggawa, ita-timelapse ko na lang po yung karamihan. Samahan niyo po akong muli. Sana po mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. At sana mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel para naman masaya rin naman ako, di ba? Salamat po. Tuko po muna, safety first. Kailangan maglagay akong goggles, saka guantes na rin. Para kahit pa paano medyo yung damage sa katawan, medyo maiwasan.
Pahinto-hinto lang po yung trabaho ko kasi ang sama ng panahon. Uulan, aaraw. Kaya yung trabaho ko bumabagal tuloy. Pero tsaga-tsaga lang naman yan. Ako lang naman ang nagbibigay ng deadline sa sarili ko. Pwede namang magtagal yan. Umuusad na po yung trabaho ko kahit pa konti-konti kasi uulan, hihinto yung ulan. So parito na po yung trabaho ko ngayon. Yan. Hanggang bukas makalawa, linggo makamisa, tapos na po yan. The next day. Malapit ko na pong idugtong ito, mabubuo na rin po sa wakas yung frame. Mamayang hapon, magpipintura na ako ng mga kalakalawang. Ang sabi ko po nung una, nung ginagawa ko pa lang to, sabi ko greenhouse. Greenhouse po talaga ito, pero kung papansin niyo para siyang extension ng bahay namin. Parang grahe siya, pero greenhouse po talaga yan. Kasi lalagyan ko po yan ng maraming halaman sa ilalim. Kaya greenhouse pa rin, hindi siya grahe, hindi siya extension ng bahay. Greenhouse. Paninindigan ko po yun. Nakakapagod. Nag-hirap na nag-iisa. Pero malapit na rin naman ito. Masaya rin naman. Tsaga-tsaga lang. Bukas na lang po uli ng umaga. Pahinga na po muna ako ngayon. Puputulin ko na po muna rito yung video ko. Samahan niyo po muli ako muli sa susunod pang video. Sa part 2 po nito.